Hi, I'm Happyboy, and welcome to Happyboy's Foodtube vlog. So for today's episode guys, magmumukbang naman tayo ng cravings. So sama-samang cravings, pinagsama-sama rin natin sa isang episode. So meron tayo ritong Turks Sharwarma, burger, takoyaki, Dunkin Donuts, Master Siomai Japanese, tsaka pork and shrimp siomai. Ano to? Pizza ng Greenwich and lasagna. Meron din tayong potato fries. Potato corner, cheese flavor, at milk tea ng Coco Martea. ito ang flavor nito, big takoyaki at saka corn shrimp. Ayan, ayos. So yun guys, ito yung napagkasundoan namin ng Pamela Joyce Vlogs. So syempre para masigit nyo pang makilala sila, roll BTR. Tayo sa chicken. So yun guys, no, nakita nyo yung videos na sobrang sarap nilang kumain. So marami rin silang sinaserve dyan. Iba-ibang putahe. Yan. Naka-base pala sila sa New York. Kasama na si Sir Ron. So yun, syempre guys, start na tayo. Pero bago tayo mag-start, prayers muna by Mami Suzette. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts, which you are about to receive from thy by through Christ our Lord. Amen. Amen. The Father, the Son, and the Holy Spirit. So, tara guys, chibog na tayo. Ang unang kagat ay unang subo. Ang gusto ko ay Chicken. Chicken. Harvey. Sensi. Chicken mo lang check. Chicken. So, unang subo tayo ng ano sa'yo? Turks sa akin. Para wraps up. Unang subo po para sa Pamela Joyce Vlogs. Japanese Siomai, ha? Hap. So yung Turks, nakamix na yung ano nito, di ba? Yung Ito, hot sauce. Para sa takoyaki. Fries tayo. Na-miss ko din to. Potato corner. So pinuntahan ko pa yan sa kaloob-looban ng SM Center. Guys, oh. Turks. Wow, sarap to. Sarap. Sarap. Mabigat kagad ang kakainin natin. Gutom na eh. Sarap. So, hindi ko na pinalagyan ng hot sauce para matimpla natin kasi meron naman kami rito. Meron tayong Coke at yung pepper one. Siling demonyo, syempre. May tubig na set yung ano. Diba, pwede yan. Salin mo muna. Tubig mo natin. Ay, kasarap po. Nabula pa eh. Ang Pamela Joyce Vlogs. Ang babata pa nila eh, no? Halos kasing idaran lang natin sila. Oo. At 25 years old lang din sila. Peace. Baka mag-react si Pam. Ang tawag niyo sa atin ay bro, Wow. Bro. So kasama niya sa New York si Sir Ron. So Mabait. Mabait na bata yan si Pam. Si Pam. Di ba?
Ang ganda pa. Si Sharon, parang poging-pogi rin. Bagay sila. Actually, titikman ko lang to. Hindi ko na saan ako kasi hindi ako masyadong mahilig sa milk tea. Hop. Oo. Nagchikahan nga kami niya ni ano eh. Ni Pam. First takoyaki. Anong flavor to? Corn shrimp. May in-order lang kami nito. Malapit lang dito sa amin. Sobrang sarap niya. Kumpara yung mga nasa loob ng mall. Ito ano eh. Homemade niya. Tapos deliver lang ano lang dito sa Las Piñas. Lagay namin yung description box sa baba. Hindi naman to sponsored pero masarap talaga siya. Ano siya? Baka gusto nyo. Nga. Yung mga taga Las Piñas. Las Piñas. Sa CAA lang sila malapit sa CAA. Parang nakita ko sa FB niya. Parang chef siya sa barko. What? Hop. Nga. Craving satisfied. Talaga. Siya. Pizzang malaki pa ang mukha natin. Let lang oh. Sila Pamela Joyce Vlogs. 4 years na sila sa Amerika. Sa New York. So exchange student sila, no? Sabi nila. Ang opportunity na yan. Then, nilako ko nga eh. Kung engaged na ba sila, ganyan. Di pa raw. No, bata pa naman sila. May priority pa silang gustong gawin. Ay, paano ba? May mga priorities pa sila. Kasi bata pa naman sila. Take your time, guys. Oo nga. Wow. I-enjoy nyo lang. Tama yun. Hanggang at bata. Wow. Hanggat bata pa kayo. Burger. Tagal namin nag-usap. Sobrang mura nito, guys, oh. Dito lang sa kanto ng Times. 55 Sulit. pesos. Ayan, guys. 55 pesos. Pero ang laki ng anong kapal ng patty. Ang laki ng patty niya. So, ang dami daw natin. tao. Ang daming tao. So, mga taga Las Piñas, meron niya sa may Times. Burger to go. Yung pangalan niya. Sarap. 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 Grill yung nila, patty. So, nakikita mo doon, ginigrill nila. Gusto niya? Pizza. Magpakita ng mga anak namin. Camera shy. Hindi natin nilagyan ng ano to. Uy, Pamela Joyce Vlogs, try nyo po talaga silang dalawin. Matutuwa kayo sa ano nila. Napakaganda ng... Simple lang silang kumain. Sobrang sophisticated yung itsura nila. Parang mga artistahin kasi sila eh. So, ang ganda ng quality ng camera nila. Mga videos Sobrang nila. linaw. Ang ganda ng presentation. Pagkatapos nito, try nyo silang dalawin. Nasa description box din yung link nung channel nila.
At i-subscribe nyo na din, hit the notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng videos nila. Ito, tignan nyo yung ano guys. Kumukulo yung chan ko. Tignan yung kalamansi nung ano. Hindi makita eh. Yung hiwa, mali. Oy, Master Siomai, ayusin yung buhay nyo ha. Ang gusto mo? Siomai. Sa dami, hindi nyo malalaman kung ano kakainin. Ano? Basta to. Ay, nang yelo. Harap talaga ng Master Siomai. Inyo guys. Ang dami nito. Sobrang dami. Yung iba baka hindi natin maubos. Pero hindi masasayang kasi midnight snack natin yan. Nasaan yung Coke? Coke. Lasagna. Lasagna. Oh, Daddy, ikaw gusto mo ito? Okay lang. Tikman ko lang. So ito yung masarap sa ano, Coco Martea. Dito lang din to sa Las Piñas. Dito lang yan sa kanto namin. Maraming pagkain sa kanto namin. Paglabas mo ng kanto namin, ang daming pagkain. Bilihan ng pagkain. Tabi-tabi, McDo, Burger King, Shakey's, KFC Turks, KFC, Jollibee. Ayan, ang dami. Jollibee wala pala. Wala. Ang dami. Ang dami nila. Wala lang ang pambili. Tingnan mo na to. Namaya. Diyan mo. Busin nyo na yan. Pwede patikim. Pizza, taob. Parang hindi ko na yata kayang isang ubusin yun. Parang mamaya na lang. Pero masarap to price. Guys, promise. Burger to go. No. Malambot din yung tinapay niya. Parang hindi ko na yata kayang ubusin yung isang gato. Pero mamaya ko na lang kakainin. Yung mga bata din. Kayo. Kasi tinry namin dahil ano, bago nga siya. Huwag may nakapagsabi na masarap na. Sarap. Sulit ang cravings. Rice. Guys, Pamela Joyce. Kakatuwa yan sila Pamela Joyce nung nagjojowain to tropahin, no? Sobrang safe ng mga sagot ni Ron. Oo. Request tayo ng ano, second round, yung medyo ano ba tawag doon? Medyo brutal o ano? Ano nga? Nakakatuwa yan silang dalawa. Mga bata pa sila pero ang dami na nilang talagang pinagdaan. Nagkakwentuhan nga kami lagi tawa lang kami ng tawa nun. Tagal namin magkwentuhan, inabot kami ng 1:30 na madaling araw. Sa Pinas. Sa kanya. Nag-work kasi siya. Ito ay Ito may hot sauce. ano yan, sir?
Ebiyaki. Ebiyaki. Try naman natin ang isa. May hot sauce din pala ito. Hap. Grabe. Grabe, ang sarap. Sarap niya. Isang kukuha. Pamela Joyce Vlogs. Ay, ang sarap. Si Sis Pamela. Sabi niya nga sa akin, ano ba itatawag ko po sa inyo? Tita o sis? Sis lang. Sis lang. Sing edad lang naman tayo. 25 lang din. Tsaka baka magayahan yung iba. Sabi sa kanya. Pag tita, baka gumaya yung mga iba eh. Oh, sarap oh. Milk tea. Kasi kasing age niya yung mga pamangking ko eh. Mga panganay na pamangkin. Kaya parang Pusin ko na yung sa akin. baby pa siya. Although, ganda niya, no? Pogi rin naman si Ron. Huwag din naman na. Wow. Yung mahaba yung buhok ko, yung tinatali kong gano'n. Parang madumi ako, ba't si Ron parang ang linis-linis, no? Kaya pagupit na ako eh. Kasi yung tubig sa Amerika, ano eh, mineral. Evian. Yung panligo nila mineral. Dito kasi ano eh, coffee. Kulay coffee. Malaputik. Kasi ang nagsusupply dito, Malakopit ko yung tubig. ang nagsusupply kasi dito, alam mo kung ano, yung tubig. Ano? May sayad. Ay, may nilad. May ano? May sayad. Papatawa siya dahil nakakatawa. Paano? Magpo-post sila ng water interruption, di naman matutuloy. Tapos kapag may biglang mawalan tubig, wala namang ano, wala namang dinideclare. Kaya may sayad. Kakatawa mo yan. Makayos ko eh. Ubus ko na oh. Tapos yung favorite lang. Eto, tagi-isa kami ng dalawa kong anak, tsaka ako siya inubos na yun sa kanya. Mamaya na yan. Kasi mamaya, mga anak ko, noong oras na natutulog, kaka-ML nila, gugutom sa madaling araw. Midnight snack nila. Galing kasi akong gym, kaya medyo gutom ako. Nag-burn tayo ng konting fats. Nag-exercise na nga ako. Eh di wow. Yan guys, gabi. Pamela Joyce Vlogs, visit niyo po. Nandiyan po yung channel nila sa taas. Uy, thank you talaga, Pam, ha, na ang binigyan mo kami ng opportunity na makakolab namin kayo. Kasi yung chinat ko siya, sure agad siya. Kaya tuwang-tuwa ako. Tapos ano, yun, after nun, mga ilang araw, magkukwentuhan na kami. Ang bait na bata, talaga. Ang bait-bait. Nakakatuwa siya. Thank you. Si Bebe Pam. Si Bebe Girl. Naka-base sila sa New York, tapos sa Pilipinas. Taga Montalban siya. Dati silang taga Montalban, tapos Jensan. si Ron, taga Davao. Sila Pam, galing Jensen, no? Nag-migrate sila sa ano. Sa Montalban. Kaya ko nga siya kung sino kasama nila. May tita naman daw siya dyan sa Amerika. Mayroon din tayong mga kaibigan nyo sa Amerika, sila Jel. Hi Jel! Tsaka si Jen. Uy, baka naman. Joke lang. Hindi, mababait niya mga kaibigan ko. Mga BFF ko yan.
Namimiss ko na nga yung mga yan eh. Parang gusto ko pang kumain na parang ayoko na. Siya na lang. Nag-stock na yung mga pearls sa ano. Ayoko kasi ng masyado ng milk tea kasi medyo ano eh. Alam mo na. Naka sa sugar to ah. Not the mild lang siya, Pero- sugar. Sugar Pero level. naka-coke tayo na. So yun guys. So yun guys, no? Malinis na. Busog na tayo. So, sobra. kinlear muna namin bago tayo magpaalam. Syempre, wag po natin kalimutan. Pamela Joyce Vlogs, subscribe po natin. At hit na rin po natin ang notification bell para updated tayo sa mga videos na ina-upload nila. Thank you, Miss Thank you. Pamela, Sir Ron. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Ingat sa ano at medyo malayo tayo sa pamilya. So, ayun po. At syempre, guys, no? Kung umabot na uli kayo sa punto ng video na to, syempre, click mo na uli yan, subscribe, and hit mo na rin ang yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin. Nandito na lang po. I'm Happyboy, and we're out. Bye! Peace! Babu!